So, hello guys. So, today I'll discuss yung mga advanced SQL syntaxes pa. So, let's go. So, discuss na natin. So, at the end of the topic, the students are expected to use join or use the union, intersect, and accept SQL statements in joining data from multiple tables. Overview of the technique for how SQL statements can be embedded in a general purpose of programming language. So, ayun, processing multiple tables using valid and depreciated join statements. So, ang ginagawa nito, for example, sobrang dami nyo ng data. Tapos, marami rin kayong tables. So, yung mga naka-foreign keys, yung mga naka-indexes, yung nakaraang mga diniscuss natin. So, by using inner joins or joins or other like cross joins or left or right join. So, ano yun, para ma-minimize mo yung data na makukuha makukuha mo or mase-select mo. So, tapos, puwede mong pagdugtungin or pagsamahin yung dalawang magkaibang table in just one table. So, by the use of joins, ayun, sila yung gumagawa nun. So, ensuring transaction integrity. So, siyempre, if ever na ang need mo lang, for example, ay username and password. So, hindi mo need ng first name, hindi mo need ng iba pa credit card number, o hindi mo need ng mga ganong um, information, pero need mo nung mismong login, then dig mo nung picture niya, for example. So, ayun, pwede mo pag-connectin yung picture or image table to login table. Yun. Basta pareho sila ng ID or may pareho silang parameters. Then data dictionary facilities, there's triggers and routines, embedded SQL and dynamic SQL. So more complex queries, which is ayan, and or. So isa rin siyang condition like parang where, 'di ba? Alam niyo naman yung where na select all from persons where person name is Brian, ganun. Person name equals Brian. So if gano'n, ay lahat ng mage is yung Brian. So eto ring and or, so part din siya ng condition statement. For example, gusto mong i-call is, yung pangalan niya nung person name is Brian, tapos si George. So select all from people where person name equals Brian, and person name equals George. So, ayun. So, siya yung nagpapadagdag ng mga conditions if ever na need nyo pa. Then yung or, syempre, kahit hindi niya masatisfy yung una, kahit Brian, hindi niya nasatisfy yung Brian. Tapos yung or, ay ayun. So, mali pala ako. So, sa end, ulitin ko. Sa end, ayun, dapat masatisfy mo pareho. For example, yun nga, select all from people where person name equals Brian, and person age equals to 20. So dapat yung Brian na nakalagay sa table is 20 yung age. Pag hindi niya na-satisfy yung isa doon, for example, may 20 na age nga pero hindi Brian yung name, or may Brian nga doon pero hindi 20 yung age. So hindi wala siyang makukuha. Hindi niya makukuha yung mga value. Wala siyang makukuha or ma-output. And yung or naman, if ever na, for example, tinype mo, select all from person, where person name equals Brian, or where person age equals 20. So, ang ibig sabihin nun, lahat ng 20 na age, or yung lahat ng Brian yung name doon, so magiget. So, kahit hindi niya na-satisfy in both sa isang row, okay lang. Basta, ayun, so, ayun, tingnan na rin natin dito sa example. Ayan, create table exercise. So, nag-create ng table. So, ito yung magiging database schema. So, ID is primary key. So, primary key means hindi siya nauulit. Unique identifier, integer siya. Type, text, minutes, calories, and heart rate. So, integers yung tatlo. Tapos, nag-insert ng tatlong value. So, ganyan mag-insert ha. Insert into exercise logs. So, yung exercise logs dapat, ayun, may table. Ayan, exercise logs. So, dapat, ano yan ha, case sensitive yan ha. So, if for example, may capital kayo dyan, then may underscore. So, dapat nyo talaga ilagay yan. Kasi hindi gagana kapag hindi siya,
case sensitive siya. So, ayan, type, minutes, calories, heart rate. So, ayan yung mga columns or mga fields inside exercise log. So, nilagay niya na yung type, tapos minutes, calories, heart rate. So, ayan yung mga malalagyan niya dito, which is yung mga values na ilalagay niya ito. So, biking sa type mapupunta 30 sa minutes, 100 sa calories, 110 sa heart rate. So, tingnan natin dito. Ayan. Ito. So, ayan, ganun din yung ano niya. So, kung ano yung order dito sa unahan, so, ayun din yung order dito na ano, ma malalagay. So, for example, yung biking nilagay natin dito sa 30, tapos yung 30 dito sa biking. So, most likely hindi siya gagana. So, bakit? Kasi biking, like, 'di ba, yung type, tapos 30 nakalagay dito. So, type 30. So, since na text nakalagay dito, gagana siya kasi text pa rin naman siya, yung 30 number. Pero pag biking na is nandito, which is, ang ano bang nakalagay sa, minutes yung pangalawa, di ba? Minute. So, dapat minutes yon. So minutes yung pangalawa, so integer. So, biking na yung nakalagay dito. So, mag-error siya kasi string siya or ano siya, string siya or text. So, ayun, hindi siya papasok sa database. So, ayun, tandaan nyo lagi na kung ano yung order dito, ayun din dapat yung order dito sa values, kung ano yung lalagay mong values. Kasi baka pag kunyari, ang heart rate pala niya ay 110 nga, pero 100 ang nilagay mo kasi calories, kala mo dun yung calories. So, para makita mo kung tama yung nilagay mo, so titingin ka dito sa unang may parenthesis. Then, ayun, so after nilang ma-insert, ito yung kakalabasan. ID, type, minutes, calories, heart rate. So, biking, 30, ayun yung pag nag-bike ka daw ng 30 minutes, 100 calories, then heart rate mo is 110. Tapos pag nag-biking ka naman ng 10 minutes, calories mo raw is 30 na mababawas. Then ang heart rate is 105. So, ayan. So, more complex queries with end or. So, ayan. Select all from exercise logs, which is ito yung ito yung table, di ba? Ayan. Where calories is wait lang. Calories is greater than 50 order by calories. So, greater than 50. So, lahat ng, ito, calories is greater than 50. Greater than 50 raw. So, dalawa lang. Itong number 1 and number 3. So, ayan. Tapos, ma-order sila by calories. So, syempre, mauuna dapat yung mas mababa. Kaya 100. Then, 200 na calories. So, ito yung lalabas pag in-input natin to or ginawa natin to sa table natin. Yan. Then, sige, try nga natin para hindi kayo, Pero, ayun, asahan nyo na laging mag-error to. Kasi hindi ko pa rin siya naayos sa server to. SQL. Yan, create table, exercise logs. Wait lang. Tapos, primary account. Error check na manual.connect na maralilis syntax auto-increment. Okay, may mali raw dito banda. Tingnan natin, key, primary key, walang key. So, ayan, nagkaroon na tayo ng exercise logs. Then, ilagay natin itong tatlo na to. So, since gusto natin mas madali, so pwedeng gamitin to. Pero, para lang, for the sake of, hindi naman to yung topic natin. Na-topic na natin siya yung insert into. So, para mas mabilis lang, lagay natin, biking 30, 100, 110. Biking
30. Oops. 100, 110. Heart rate. Kulang ng heart rate. Okay. So, exercise logs. Ulit. Structure. Tapos, add column sa baba. Heart rate. Heart rate. Which is integer din, ba? Heart rate. Yan. Save. Yan. Then, insert natin. Biking. Ano yan? Biking 30, 100, 110. 30, 100, 110. Moral. Then, what? Dalawang na-add. Ay, mali. Sa una akong nag-add. Pero sige. Mag-delete lang tayo. Yan. So, express logs. Insert. So, dito, ano yung sunod? Biking 10, 30, 105. Biking 10, 30, 105. Tapos sa isa, ano daw? 15, 200, 120. Dancing, 15, 200. Ano ba? 120. Yan. So, go. So, ayun. So, apat na siya. Oops, balik tayo Oops, mali yan. Di yan. Ito pala. Ay, dito tayo sa ADS. Exercise logs. Yan. So, ito yung apat na value kasi nga, nagkamali ako na ang napindot ko ata kanina yung second na row na go. Kaya nag-add, tas wala akong nalagay dun sa una. So, ayan. So, pwede natin siya i-delete if ever na nababother kayo. Delete from exercise log where ID ba yung pangalan? ID nga. Equals to 1. So, madidelete siya. So, ayan. Tatlo na ulit. So, ano gagawin natin? Ayan. Lalagay daw natin. Ayan. So, select all from exercise log where calories is greater than 50 order by calories. Select all from exercise log where calories greater than 50. Tapos, order by calories. So, ibig sabihin daw, dapat daw greater than 50, tapos order by calories. So, bali, lahat ng field or lahat ng columns makukuha kasi naka-asterisk to. Then, yun, sa exercise logs yung table nakukuha nan. Then, calories yung column na i-check kung greater than 50. Pag hindi, syempre hindi makukuha. Tapos, i-order siya by calories. So, check natin. Ayan, so dalawa nga lang, 2 and 4 lang. Kasi yung 3 is under 30, under 50 yung calories na. So, hindi siya nasama. Then, if dalawa yung condition, so, try natin. End daw, end. And yung minutes daw, minutes, greater than 30 daw, 30. And minutes is greater than 30. Wait. Ay, mali nilagyan natin. So, dapat bago siya mag-order by. Oops, bawal. Dito lang natin. And dito, bago mag-order by and minutes less than 30. So, isa lang dapat kasi yung isa is ayan, so 15 minutes. So, siya lang makukuha. Number 4 lang. Then, ayan, so dapat na-satisfy yung dalawa which is dapat under 30 yung yung minutes and
greater than 50. So, kanina 'di ba, dalawa yung nakuha. So, tignan natin yung isa, yung number 2. So, number 1 is 30. So, 30 minutes. So, pag nilagay natin dito, less than or equal 30 minutes. Siyempre, masasatisfy niya kasi 30 equals minutes, di ba? Minutes equals 30. Di makukuha rin siya. So, dapat dalawa lalabas dito. So, ayun. So, ayun yung end. So, dapat masatisfy niya yung dalawang, ayan. Masatisfy niya itong dalawang condition. Then, yung or naman, so, ayan yung or. Ayan, calories daw is greater than 50. So, ano ba yung mga calories is greater than 50? Itong 1 tsaka 3. Tas heart rate is greater than 100. So, ayan. So, lahat sila greater than 100. So, most likely dapat makukuha nga lahat. So, try natin. Or heart rate. So, ayun, nakuha yung lahat. So, ayan na. Pag or naman siya, yung condition, kahit ito, na-meet niya, tas ito hindi niya na-meet, so, kukunin niya pa rin yung mismong row. Or ito yung nakuha niya, ay ito yung condition na next, ito hindi niya to nakuha. So, ayun, maano pa rin, makukuha pa rin siya. So, ayan. Processing multiple tables using valid and depreciated joint statement, relational data, describing data that relates to each other. Each tables describe data related to a particular table, and many of the tables replicate the same data. When the same data is replicated across multiple tables, there can be interesting consequences. What is the purpose of having so many different tables when we have a single table with all information? So, sa tingin nyo bakit? Siyempre, in order to organize, tsaka in order to, kasi hindi naman lagi, for example, gumawa ka ng isang table na sobrang haba, sobrang daming fields, sobrang daming columns. What if need mo ng maraming values sa isang tao? For example, gagawa ka ng team. So, kapag gagawin mo siyang isang table lang, so dapat 'di ba ano, may team name 1, team name 2, team member 1, team member 2, team member 3, team member 4. Eh why not gumawa ka ng for example, team na table, then yung team na table meron siyang team na ano na team name, then team ID. Tapos, sa persons, gagawa kang persons na table. Tapos, person ID. Tapos, team ID. So, kunyari, 1 yung ID niya. So, sa team ID siya, ay, sa 1, ano, sa team, ano siya, team 1 siya. Yung person na yon. So, for example, yung limang member doon is, ano, ayun. So, ayun, parang nakaka-help siya in a way na yun, ma-organize mo yung data. Tapos, if ever na data retrieval or need mong i-retrieve yung mga data mo or i-show or magre-request ka for view, madali lang din siya. So, isa yun sa mga advantage. And also, kapag ka, kunyari may mga conditions ka, so sobrang dali lang din. Tsaka hindi mo siya need na ano, hindi mo siya in-need na i-pull up lahat ng data. For example, ang kailangan mo lang is yung mga tao. So, hindi mo kailangan ng team name. So, ayun. Kapag ganun yung setup mo, pwede mo siyang ma-part by part. Kasi minsan, ayun, dun nagsisimula yung mga ano, yung parang, yung issues sa securities kasi, syempre, ang kailangan mo lang is yung ano nga, persons lang pala. Eh, pinapakita mo rin yung mismong team. So, ayun, parang nakaka-help siya in those ways. Kaya ayun yung purpose niya. Tapos ayan. So in order to dahil nga ayun relational data tayo, hindi tayo yung one data lang or one table lang. So ayun, gagamit tayo ng join. So a relational operation that causes two or more tables with a common domain to be combined into a single table or view. So instead of creating a one long table, why not create a relational tables? So tables that can be dynamic dahil yun nga
Pwede yung team, magkaroon ng maraming team members, 'di ba? If paano 'pag kunyari, ano lang, isang table lang 'yun. So, may team name 1 ka, team name 2, team name 3, team name 4, team name 5. So, for example, hanggang 100 na team name. So, sobrang dami mo ring columns nun, team name 100, 'di ba? So, ang hirap. So, ayun yung mahirap 'pag ano. So, ayan, join. Ito yung mga operators na pwedeng use. Yan, equals, alam naman natin. Tapos, less than, then greater than, then, um, ano ba to? Except, ito yata yung except or not. Then, less than or equal, tas greater than or equal, tas not equal. So, ito pala, um, except siya, except nga. Ito, dapat not equal, ganyan. Not equal to. Between, then like. So, between ay like, alam naman natin ginagamit to sa if, for example, gusto mo makuha lahat ng pangalan is nagsisimula sa letter C and O. So, ayun, like, which is diniscuss din natin last or mga last na recorded lecture ko. Itong between, syempre, sa gitna, between 20 to 500. So, yung between 20 to 500, ayun yung makukuha sa condition. In database, Cartesian product is the result of joining every row of one input table to all rows of another table. A Cartesian product of orders and items. Yan. So, orders ID, order ID, item ID, 1, 2, 3. So, result, ayan. So, item ID, ayan yung mga item ID niya. Tapos yung order ID niya, ito. So, di ba pwede yan na, for example, umorder ako. So, syempre, isa lang yung order ID ko. Pero maraming items kung iba-iba. Ayan. Tapos umorder ulit yung number 2, umorder ulit ng isang tao. Pero marami ulit siyang, yan, yung item 1 and 2 and 3 ulit yung in-order niya. So, ayun yung Cartesian product. The common columns in joined tables are usually the primary key, which is, ayun nga talaga, ang primary key. Kasi, yun, more on ID, ayun yung laging pino-foreign key mo or nire-relate mo sa ibang data. Kasi siya yung unique identifier, siya yung may unique value. So, instead of using yung name, kasi minsan may nagkakaparehong name or address or kung ano man. So, why not create a primary key or yun nga, unique identifier na hindi siya umuulit. Like, di ba, pagka kunyari, may unique identifier ka na auto-increment, nag-add ka. So, for example, may 1 na. So, pag nag-add ka ulit, so magiging number 2 na siya. So, sobrang labo or sobrang hirap magkaroon or hindi talaga magkakaroon ng dalawang number 1 pag ganun. Pag naka-primary ka, tapos primary key ka, tapos auto-increment. Tapos, join category. So, ayan, may inner join, yung sinabi ko kanina, outer join, cross join. So, sa inner join, syntax niya, ayan, select list. So, ayan yung pangalan ng table. Ay, hindi. Select list. So, ayan yung pangalan ng field or column na gusto mong makuha. So, select list yung pangalan ng field na gusto mong makuha. From T1 yung pangalan ng table. Inner join, T2, so pangalan again ng table. So, si T1 and T2 yung gusto mong pag-joinin or pag-connectin. So, para magawa yon on join condition 1, which is, ay yung condition 1 dito, kunyari, um, on, um, on ID is equal, on T1 ID is equals to T2 ID. So, ganun, ayun yung isang condition. Inner join, so may isa pang table or gusto mong tatlong table yung papaanohin mo. So, inner join T3 on join condition 2. So, where T2 is equals to, T2 ID is equals to T3 ID. So, ayun, ganun yung inner join. Tapos yung left outer join naman na syntax example, ayan. Select columns from table 1, left, outer join, table 2, on table column equals table column. So, parang ganito lang din. Ito yung condition na sinasabi. Ayan, after ng on. Ayan yung condition. So, dapat masatisfy niya to para mag-join siya or para mag-connect siya. Then, right outer join, same as left lang. Pero ito is right, syempre. Ayan. The inner outer or the inner join, the natural join. So, siya yung
Ito siguro mostly na pwede niyong gamitin. Ito yung pinaka dynamic or pinaka parang for me is parang recommended kong gamitin palagi if ever gagawa yung program. Kasi sobrang flexible niya, unlike syempre left and right join, di ba? Pag nasa left lang or nasa right lang yung mga ano. So, ayun. Removing any rows from the virtual table that do not satisfy the predicate. It is the most commonly used, ayan, most commonly used. An outer join operator, left outer join, right outer join, full outer join first creates a Cartesian product and filters the results to find the row. The difference is that all rows from one table are preserved and added back to the virtual table after the initial filter is applied. So, ayun, baliktad lang siya nito. A cross join, also known as a Cartesian product, adds all possible combination of the two input tables, rows to the virtual table. All data filtering of the rows will be done in the where clause. So, where clause. So, if ever na gagamit kayo na tong cross join, so ano lang daw siya, yan, Cartesian products, tapos lahat ng yung filtering na mangyayari dito raw sa where clause mangyayari. Um, yan. Using inner joins. Inner joins are used to retrieve data that has been stored across multiple tables. Note, returns only rows where a match is found in both input tables. Inner join syntax. Select list from T1, inner join T2. On join 1 condition, so ayan yung kanina, inner join T3 on join 2 condition. Join condition 2. Key elements to note from the query. Note the user. Ayan, so ayan. 'Di ba pag nag-normal na select tayo, ano lang, select all from. So ito lang yung nagagamit. Sa inner join merong on. So after ng on, dun yung condition. Then yung inner join, ayan, from T1 inner join T2, yun, on. The order table is alias as O and is used in the on statement. So as well as in the select statement. The keyword inner join could be expressed as only join. Both express would mean an inner join. So, ayun, inner join pwede mong gamitin and pwede ring join. Parehong mag-express or pareho siya magiging inner join ang meaning nun if ginamit mo. Because we're using an inner join, the results would only be rows that exist in both tables. So, yun nga. Yung mga rows lang na nag-exist sa parehong table, ayun lang yung may inner join mo. Para may inner join mo pala. So, in this case, so ayan, O item ID and I item ID. So, ito yung dalawang table. Ito yung orders and yung table items. Select O dot order ID, O dot quantity, I dot item price. So, ang mas select daw is yung order ID, item ID, ay quantity, order ID and quantity, then item price. So, in order, ito yung mga kukunin natin na row or column. Yung order ID, yung quantity, tas yung item price. So, in order to do that, we need to know what is the primary key and foreign key of this both tables. So, in this scenario, ang pareho nila is itong item ID. So, may item ID to, tapos may item ID rin to. So, ayun yung pwede nating ilagay sa condition. Which is, ayun nga, ayan. Item ID. So, ayan. Select ito. Ito yung apat pala na gusto natin. Apat pala yung gusto makuha na ito yung columns, which is yung order ID nga, quantity. Then, order ID, quantity, tas item price, and item description. Ayan. So, apat yung makukuha. Ayan, apat yung nakuha columns. Tapos from orders, de-declare mo yung table, which is ito yung una, table order. Orders O. So, meaning yan, O mo i-declare yung orders. Then, inner join items I. So, items I. So, pwede rin wala yung I and O. Pero dapat nakalagay dito is orders.order ID. Pag wala tong O. Tapos pag wala tong I, syempre, items.item price.
And inner join items I on O dot item ID, ito, item ID ng O. So, pag pareho, kunyari, ito 1 and 1. So, makukuha yung, ayan, 1, 3, ay ito, 1, 3, 10 stuff. So, ayun yung mapapag-connect yan. 1, 3, 10 stuff. Then, itong number 2 naman, 2. So, 2, ayan, 5. So, 2, 4, 5 loro. 2, 4, 5 loro. So, ganun. Ganun nag-work yung inner join. Inner join to example. So, adding condition is receive only the orders over 18. Select all from customers. Join orders where customer ID yan. So, pinuha yung dalawang yung customer na table and order table pinag-join. So, ayan. May fields from customer, may fields from order. So, ayan, gusto nating lagyan ng where clause. So, after, syempre, ng lahat ng ganyan, ng where, customer ID, and dapat may end. Orders that amount is greater than 18. So, ito yung mismong value, di ba? Tapos, tingnan natin sa amount. So, ano ba mga greater than 18 dito? Itong 113 lang, di ba? 113. So, kasi itong 17.34, mas mababa na siya. So, ayan, tatlo lang yung makukuha. Si Joy, and Jaisel kasi sila lang yung ayan, naka-end kasi. Ayan, order amount 18. And using clause. Ayan, using clause naman daw. So, on customer ID, ganyan. So, pwede rin may clause. Ayan. Using, ayan, customer ID. Tapos where, ganyan. So, pwede nyo gamitin is yung on, pwede nyo gamitin and using. Ayan. So, ayun yung pinagkaiba nila. Using customer ID. So, it means that hindi mo na siya kailangan customer ID equals to ganyan, customer ID po na ulit. So, dapat pareho yung ID nila pareho. Dito pareho, di ba? Customer ID, tapos ito customer ID. Inner join three tables. So, if you need to join three tables, so ito yung pwedeng gawin. Ayan, i-declare mo muna yung mga tables na need. Tapos from orders, ito yung unang table. Inner join, ano yung isa pang table. Using order number, so ito yung dapat meron sila parehong field. May order number sa orders, may order number sa details. So, tingnan natin dito. Sa baba na ginawa. Yan, may order number, tapos may order number to. So, pwede mo silang pag-connectin. So, na-connect na yung dalawa. So, paano mo pa i-connect yung isa pa? So, using order. Inner join ulit. Lalagyan mo ulit ng inner join. Kasi ito, magka-connect na yung dalawa. Dito pa lang. Dito. Para ma-connect mo pa isa, inner join products using product code. So, using product code. So, tingnan natin. Ano yung product code dito? Ito, product code na una. Tapos, order. Ayan, may product code din to. So, ito yung magko-connect naman. Order details and products. So, ayun. After nun, order by, ayan, using product code. So, doon sila magko-connect sa product code. Order by order number, order line number. So, ayan. Order siya according sa order number and order line number. So, ayun yung sabi. Tapos, ayun yung result. Then, inner join for table. So, ayan, sobrang halimaw na ito, di ba? If you need to connect for tables. So, ganun lang. Yung pattern ulit. So, select lahat ng tables, ay lahat ng columns from yung unang table, inner join. First na, inner join, second na table na to. Ito yung first na table, ito yung second na table. Using kung ano yung column dapat meron sila pareho, order number. Inner join, another table. Tapos using kung ano yung item na, or ano yung ID na meron sila pareho. Tapos inner join ulit. Ito na yung pang-apat na table. So, ganun lang, parang ito. So, if you want to implement again, yung isa pa na table, which is yung ano dito nalagay. Customer ba? So, ayun. Dito mo lalagay yung dito. After neto, using product code, tapos inner join ulit, inner join, tapos yung customer na table, using customer sa blah blah, customer number, kung ano yung pareho nilang So, ayun. So, sobrang flexible ng inner join. So, di ba, why not create
Ayan, create. Sobrang daming tables. Tapos, pag connect-connectin mo na lang gamit yung mga relational data. It is better than to create a single data or table na nadadagdagan yung rows kapag need mo ng iba pang fields, di ba? So, ayan. Using other operators. So, other operators means, ayan, mga greater than, may end, tapos may where. Ayan. So, ibig sabihin, string yung hinahanap dito na product code. So, ayun. Ganun din. So, inner join, order on. Basta after lagi. After, panghuli lagi yung where clause. Tapos after ng where clause, pwede ka maglagay ng order by or group by. Pero, ayun. Nasa gitna siya ng nasa gitna siya ng group by or order by. Tapos na itong inner join on. Itong mga syntax na to. Using outer joins naman. So, with an outer join, user may choose to display all the rows from one table along with those. Ayan, so, kaya sinabi. Notes, outer join all rows from one table and matching rows from the second table. In cases where the join cannot find matching records from the second table, the results from the second table are displayed as null, unlike inner joins. The join in the order in which tables are listed and joined in the from clause does matter. So, ayun yung nagma-matter sa kanya para ma-join siya. So, ano yung nakalagay sa from clause tsaka sa join, as it will determine whether user choose left or right to join. So, ayun. This will return all rows from the first table A and only matching rows from the second table B. From A left, outer join B. So, ayan. That ID equals P dot ID. This will return all rows from the second table. So, second table siya. Is a B. Second table B. And only matching rows from first table A. So, ayun. Ang ilalabas niya ng mga values is sa B na row. Ay, sa na table, hindi sa A. Then, this will return all from the second table B and only matching rows from the first table A. So, ayan. From A, right, outer join. So, kasi right to, so, A yung makukuha ng mga values. Pero pagka naka-left siya, so yung pangalawang table, ay yung first table pala, which is yung A. Left, ayan, left. Tapos ito right, B, second table. Left outer join. Joins returns all rows from the left hand table. Specified, so ayan, which is ito nga. Kapag ka left, sa A siya, sa A ng mga values na makukuha. Excuse me, pero pag sa right outer join, B, sa B yung makukuha. Left outer join joins returns all rows from the left hand table specified in the on condition and only those rows from the other table where the joined fields are equal. So for example, dito ang pinag-equal natin is ID. So yung ID lang yung makikita ng B sa B. Kasi 'di ba pag naka-left ang makukuha ng mga table ay mga field is sa A, pero makukuha rin yung ID ng B. Right outer join, yan. So, sa right naman. So, same lang, pero same lang ng concept. Yung sa right naman na table yung makukuha or yung view. Pero, yung sa left na table, which is sa A, yung pinag-connect nila, ano bang pinag-connect nila? Yung ID column, di ba? So, ayun yung makikita rin. Tapos, syempre, yung condition, if lalagay kayo ng condition, ayun, magmamatter pa rin yun. Tapos, ayan, sample, ayan, select all from customers left outer join orders. So, ibig sabihin yan, mga customers lang mga kasi naka-left outer join. Tapos, order ID yung pinag-connect. Ay, yung customer ID yung pinag-connect. So, ayan, finding records that do not have relationships. Select all from customers left outer join order using customer ID. Yan, customer ID daw. Yung ginamit nilang pareho dapat. Where orders ID is null. So, ayun. Hanap niya na order ID ni Amiel is null.
Tapos, napag-connect siya gamit tong customer's ID dahil sa using na na clause. So, sa lahat ng rows, sa dalawang ito lang yung nakasatisfy si Emil lang. Kasi siya yung walang order ID, null yung order ID. Left join returns all rows from the left table even if there are no matches in the right table. Select ID, name, amount, date. Yan, ID, name, and amount, date. From customers, left join orders on customer's ID equals orders dot customer ID equals result. Ayan. So, tignan natin. Ito yung dalawang table ulit. Ang gusto natin makuha is yung ID, name, tapos yung date, tapos yung amount. Customer. Ayan, ID, name, tapos amount and date. Yun yung gusto natin makuha. ID, name, tapos amount and date. From customers, ano ba yung customers? Ito yung customers sa table. Left join orders. Left join orders. So, ayan. Ito yung apat na na row, na column. On customers ID, ito yung customers ID, customers.id pala. Customers.id, ito. Orders.customers ID. Orders is awesome. So, 3, ayan, 3, si Kaushik. 3 at dalawa. Ayan. So, 3, Kaushik. So, ID name. So, gusto natin makuha is name. Kaushik. Ayan. ID tas name. Kaushik. Dalawa yung lumabas. Kasi, dalawa yung nandito na customer ID. So, itong dalawang to, lalabas din yung 3,015. Yan, 3,015. Tapos yung mismong date. So, ayun. Diba? So, instead na isang value lang ilalabas kasi isa lang yung nakalagay dito kay Kaushik, titignan niya yung dito kung ilan yung nakalagay na customer ID na pareho dito. So, since na dalawa yon, itong dalawang value na to, yung dalawang kinukuha, which is yung itong date na to, tas yung amount na to, itong date na to, tas yung amount na to, ipa-partner siya dito. Yung Kaushik, di ba? Kaushik. Tas 3 kasi yung niya, yung ID niya. So, magiging dalawa yung Kaushik, tapos yung 3, tapos yung Kaushik, magiging dalawa. Ayan, magiging dalawa. 3 yung Kaushik. Pareho lang yung data na nakalagay, pero dito nag-iiba. So, ayun yung left. Right join, same lang din, pero baliktad lang na concept. Pareho lang din siya, pero magkaiba lang ng concept. So, dito, ayan, select ID, name, amount, date, customers, ayan. So, kahit na meron, so, ayan. Wait, balik natin tayo dito. Ramesh Questional for ayun, so nagets ko na. So, since na nga, so ito pala yung titignan. Dito niya titignan. So, lahat ng value dito, ipapalabas na dito. Pero, if ever na walang date and amount na nakalagay, so, ayun, magiging null siya. So, since wala, diba, wala naman dito, ano bang number si Hardik? Hardik is 5. Hardik is 5. Dito may 5 pa. So, wala. So, meaning, yung lalabas dito na amount and date is null. Pero yung sinasabi ko kanina na kung ilan yung, si Kaushik sa si Kilan lang, tsaka si Chaitali lang yung merong value. Ito lang, itong mga to lang. So, sila lang ilalabas, hindi na nila ilalabas ng iba pang nandito kasi naka-right siya. So, sana na-gets nyo. Pag naka-left siya, so, ang titignan niya is ito. Ito yung una niya titignan. So, dapat malalabas na to lahat. So, since na yung ibang value dito, wala dito sa customer ID na to, so, magiging null yung ibang niya, columns. Like yung amount, tsaka yung date. Kasi wala naman siya dito. Yung number 5, wala dito. Number 1, null. So, wala ditong customer ID number 1. So, kaya null yung lalabas. Pero pag dito, dahil naka-right siya, so, dito siya unang titingin sa orders table. So, 3, 3, 2, 4. So, ito lang yung mga values na hahanapin niya naman dito. So, since wala, ayan, ito 3, 3, ito si Kaushik, tas si Kilan, tas si Chaitali lang yung meron. So, sila lang ilalabas dito. So, sana hindi kayo malito. Sorry guys. So, dito, titingin siya dito. Ayan, lahat yan, titingnan niya muna. So, pag wala siyang value,
So, lalagay niya null pag left. Pero pagka dito naman, dito mo na siya titingin kasi naka-right siya. Sa right na table siya titingin. Tapos ito, titingnan niyo yung mga value na pinag-connect, which is yung customer ID, 3324. Tapos, ayun, titingnan niya dito. So, walang magnanal dito kasi halos labat naman ng customer ID na nakalagay dito is merong value. So, ayan. Yan. Left, outer join, and with condition. So, ganito lang din. Pero may condition, lalagyan mo lang ng where clause sa dulo. Ganun lang. Ayan, where, asa na yan, left join, other, orders on, end pa lang nilalagay mo kasi on yung ginamit niya. Hindi using. Ayan, and orders amount is greater than 18. So, pag greater than 18, ayan, lalabas lahat. Since na dito, um, ayan yung amount. Ayan. So, ayan yung mga lalabas na value. Then, dito naman sa right, outer, join example, ayan. Right naman, right, outer join. So, orders yung una, then customers. So, sa orders, unang titingin, bago customers. Orders, unang titingin, bago sa customers. So, ayan. Ito yung magiging value. Select all from orders, right, outer join, customers. Using customer ID. So, sa customer ID sila magkoconnect. So, ayan. Using cross join. So, ano naman yung cross joins? Cross joins queries create Cartesian product to, to explicitly or explicit parang beningning to explicitly creates a Cartesian product. User would use the cross join operator. This will create a result set with all possible combinations of input rows. So all possible connections daw or combinations. There is no matching of rows performed and therefore on clause is required. So required yung on clause. So lagi siyang mayroon dapat on clause. Pag cross join yung gagamitin mo. Unlike dito, 'di ba? Pwede mong gamitin yung using. Yan, so select tables 1 and tables 2 column. Ito yung mga columns na gusto mong palabasin. From table 1, cross join table 2. Select table 1 columns, table 2 columns from table 1, table 2. Pwede rin ganyan. Pero pwede rin cross join. May dinidefine mo talaga na cross join siya. Using cross join queries create a Cartesian product of rows from the join table. So, parang siya yung nagiging Cartesian product which is na-discuss natin kanina. Tingnan ulit natin, balik natin. Oops. Oops, yeah. Yung ko discuss natin yun. Ayan, itong Cartesian product. So, mostly ito yung parang ginagawa ng isang cross join. Since na, ano siya, more on siya. So, ayan, parang nagiging middleman siya, parang ganun. Na tayo. Ayan. Tapos, to explicitly create a Cartesian product, user would use the cross-join operator. This will create a result set with all possible combination of input rows. When writing queries with cross-join, remember that there is no matching of rows performed and therefore, no on clause is required. So, kapag ano daw, ayan, no matching rows performed. Pag hindi magmamatch ng rows, pag hindi mo need i-match yung mga rows, like magde-define ka lang ng mga need mo na tables or need mo na mga need mo na mga columns, hindi mo kailangan na may pareho. So hindi mo na kailangan ng on. Yan, select all from T1 cross join T2. So, ayun, mapag-cross or pwede rin select all from T1 cross join T2 where ayan, pag need mo ng may connection. Ayan, napapag-connect niya. Yung T1 dapat ID tas equals to T2 ID. So, ayun yung mapag-connect niya. Well, dito, ayun, pwede rin na mapag-connect mo siya pareho yung dalawang tables without using where clause. Example, so ayan, sales, products, and stores. So, tatlong table. Select store name as in yung store name. Ito stores, store name, ito yung north and south. Product name,
Product name, ayan, iPhone, iPad, Mac Pro. So, from stores daw, ayan, as A, cross-join products as B. So, yung stores daw, dinideclare nating A yung pangalan niya. Cross-join products as B. So, yung products as B. So, ayan, north, south. So, titingnan natin dito sa product. So, may iPad, may iPhone, tapos may may iPad, tapos may Mac Pro or may MacBook Pro. May MacBook Pro. So, 1, 2, 3. So, 1. So, titingnan natin dito. 1, 1. So, product ID. Ayan. So, product ID ito. Nag-connect dito. Product as P. So, yan. 1, 1, 2, 2, 3. So, lalabas dito kung ilang value to. Kasi syempre, ayun nga. So, 1 means iPhone, di ba? iPhone lang yung need natin kasi store name. Ay, hindi. Ano pala? Product name. So, iPhone. Tapos, ano yun? Ano yung ano niya? Is 1. 1. So, 1. North, south. So, ayan. So, product ID to store ID. Ayan. Product ID, tapos store ID 1. So, iPhone, north. So, iPhone north. Tapos, dito naman, 1, 2, 30. Yan. 1 iPhone, tapos south. Ayan, dapat may south iPhone dito. Ayan, south iPhone. Tapos, product ID 2, tapos 1. 2 ID and iPad, tapos 1 north. Tapos, meron na pa dito north iPad. So, ayun, parang dito mo makikita yung na Cartesian. So, napapag-connect siya by the use of this syntax, di ba? Tatlong ano siya, tatlong table. So, another example, ayan. So, medyo mas komplikado na to. Ito, ayan. Tatlong tables ulit, yung parang ginamit natin dito. So, same lang pala. So, same lang na ito. Ayan. So, pero basahin natin. Select B store name, B store name, B store name. A product name, if null, C that revenue, 0. C that revenue, 0. So, kapag ano daw, pag yung revenue raw is null, wala. Pag walang value yung null, pag wala siyang value sa revenue, pag wala siyang value sa revenue, 0 siya. Ay, natandaan nyo ah. Wait, hanapin natin yung revenue. Saan nakalagay yung revenue? Ito. C that revenue, 0. Pag wala siya, pag wala. Since yung MacBook Pro, wala dito, di ba? Product ID. South MacBook Pro. Oo, ayun. Wala kasi dito si MacBook Pro. Kasi wala siya sa South, 'di ba? South 2. Tapos ang MacBook Pro is 3. So walang 2, 3 dito na number. So pag wala raw revenue, ayun, pag dineclare niya na revenue yung pangalan ng ano na yun, no? Nung column na yun, ayan, which is revenue. Revenue. 0 yung lalabas pag if null. Siyempre walang South na MacBook Pro. So, null siya. So, 0 lalabas. Kaya, ayun, 0 lumabas dito sa South MacBook Pro. So, ayun yung mismong na table or ng ano na to. Syntax na to. So, sineselect yung B store name. Ito, store name. Itong B, which is ano ba yung B dito? Ito, store name na itong letter B na to. Product name, which is product name. Ito yung product. So, A yung product. Tapos, ayan, stores. Dito pala makikita sa baba. Stores as B. So, stores, ito yung letter B. Kaya, letter B to B, store name. So, ito yung makukuha na table, na column. A, ano ba yung as? A, hanapin natin yung A dito. C, lang to. As, revenue. As. Ayan, as A. Di lang na bold to. Products as A. So, ito yung letter A na table. So,
Ayan, A.product name, C.revenue. So, C, hanapin natin yung C. Kanina, dito. Ayan, a C. So, a C is yung, ito, stores. Ay, hindi, sales pala. Naka-group pa. Wait lang. Ito yung close parenthesis. Hanapin natin yung open. Ito. So, ito yung buong ano. Ito yung buong letter, ano, letter C. So, ayan. Ito yung buong ito. So, ayan. So, select siya. So, ito yung lumabas sa sales siya. From sales. Ayan. In-join. So, ayan. So, ayun. Ito yung pinaka-final result niya dito sa kahaba-habang code. Diba? Kahaba-habang syntax. So, pinag-connect itong Cartesian plane kasi may one, ayan, may product ID, store ID. So, ayan. Tapos, ang mga values lang or columns lang na need, ito, B store, A product name, tapos itong revenue. So, ayan. So, since, ayan, 1 tas 1, so hanapin lang natin dito, hanapin ni system, kung ano yung 1 dito, which is yung product iPhone. Then, dito, 1 din, North. So, lalagay niya dito. Ayan, iPhone, North. Naka-ano siya, naka-group by, tapos naka-order by siya, store name. So, store name means, ito, store name. So, pababa siya, alphabetical. So, North, North, South, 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 South. So, lahat ng North, mauuna muna, then South. Kaya, ganyan yung, ano niya, yung placing niya or yung order niya. Dahil naka-order name siya. So, alam naman natin na yung N is mas mataas sa S. Diba? Ay, mas malapit. Or pag alphabetical order, mas nauna yung N kaysa sa S. So, una muna lahat ng N, then S. So, tapos, ayun. Kaya, ganun. Hindi nauna yung, ano, at hindi nauna yung 1-1. Tapos, 1-2, ano ba yung 1-2? So, product ID, 1, iPhone, tapos 2 is South. So, iPhone South. So, dito siya mapupunta. Tapos, revenue. So, ayan, dito, revenue. Multiply siya. So, ayun yung ginagawa na itong select. Yan. Ayun o, sum, quantity price, diba, revenue. Para malaman tong sagot dito sa revenue. So, ayun yung ginagawa niya. Ito. Tapos, dineclare nga natin na revenue yung name niya. Since wala naman, di ba, mga ano dito. So, pwede rin gawin yun. So, pwede kang mag-perform ng mga adding or subtracting or division dun sa mismong ano nyo, syntax. And then, ayun, pwede nyo siya i-declare as a column. Ayun yung kaya sobrang flexible na itong mga join, mga cross-join and inner join. So, importante na malaman nyo or maano nyo to. So, if ever may question kayo, ayun, tanong nyo lang ako. The tables need to have a matching column name or join the records only when the value of this column is matching on two records. See customers and orders table. So, ito yung customers and orders table. Joy. So, dalawa yung customer's name. So, si Joy, since na, ayan, dalawa yung ID na 1. So, ayan, dalawa yung lalabas na ano. Tawag dito. Ayan, customer's ID, dalawa yung 1 na lumabas. So, madodoble si Joy kasi para makita rin yung 29 tsaka yung 45 na ano niya. Yan. So, ayun yung ano. Natural join example. So, yan. Select x.id, x.first name. So, ayun yung mga columns na needed. From person X, pet Y, person pet Z. Where X, ID, ayan. So, ito yung tatlong columns. So, ito yung Cartesian, yung naging Z. So, ito, tingnan naman natin to. Ano yan? Select as, ayan, same as select all from table owners, cross join table pets. Table owners, table pets. So, ito yung table, show table. Ito yung mga table. Ito yung table owners. Ito naman yung table pets. Table pets. So, ayun po, para mapag-connect siya. So, ayun lang.
So, titingnan natin dito. Ash ketchum. Palette indigo. Wait lang. Table owners, inner join, table pets. Table owners, inner join, table pets. So, since na wala kang dineclare na kung ano yung magkapareho. So, ayan. Basta lahat lang ng 1, 1, 1. At Ash Ketchum. Tapos Pika, Pikachu. Tapos 1. Tapos 1 din to. Bulb. Nasaan na yun? So, lahat pala ng value dito. So, ganyan pag walang ano. Pag walang ano. So, iisa-isahin niya. So, Ash Ketchum, Misty, ano. So, Ash Ketchum, merong Pika, Pika, Bulba, Bulbasaur, Star. So, may isa-isa siyang lahat ng Ash Ketchum. So, ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 dapat Ash Ketchum. 1, 2, 3, 4, 5. So, ayun. Ganun siya. Ganun yung ano niya. Pag wala siyang conditional statement. Same as inner join and cross join. So, if ever na gagamitin nyo naman daw to, ayan. Select ito ulit yung table ng owners. Ito yung table ng pets. Ito yung location. Ayan, select all from table owners, X, cross join, table pets. Table owners daw yung X. Table pets. Table owners and table pets. Where X, yun, so pare-pareho ng ID dapat. So, ayan, ID, 1111. So, ID dito, ayan, tatlo yung 1 kasi, di ba? So, Ash Ketchum, meron siyang Pika, Bulb, tsaka Gengar. So, tingnan natin dito. Ayan, may Pika, Bulb, tsaka Gengar siya. Tapos dito naman, si Misty sa number 2. Si Misty, Kasumi. So, meron siyang star 1 lang kasi isa lang yung nakalagay dito. Pero si 3, yan, si Golem, ayan, number 3 dito is si Brock Takeshi. So, si Brock Takeshi na 17 years old, may dalawa siyang pet name which is si Golem tsaka si Onyx. So, ganun siya. Ganun yung cross join tsaka inner join. So, pwede mo siyang gamitin pareho. Ayan. Ito yung cross join. Ito rin yung within, ayan, ma-post mo or i-retrieve mo yung tamang sagot. Parehong sagot lang. Tapos, ito naman, ayan, ganun din. Select full name from, full name lang. So, isa lang. Isang column lang. From table, where ID not in, select ID pets. So, dito, tingnan natin. Dalawang, ulit. Dalawang tables ulit. So, dito daw, ano yung wala ditong ID? Dito, di ba? Ito yung may ID. So, yung 1, merong 1 dito. 2, merong 2 dito. 3, meron dito. So, since ang natin, ang condition natin is yung ID not in, ayan, select. Yung wala raw dito na ID. So, ito yung malalabas, si Juan Rizal. Which is, dito kasi, di ba, full name lang yung kinukuha natin. So, Juan Rizal lang, hindi natin sinama yung age. Pero pag may full name, comma, age dito, so, Juan Rizal, tapos 23 ang lalabas na value or dalawa yung lalabas na column. Ayan. Display the full name of the owner of the Gengar. So, select full name. So, full name lang yung need, di ba? From table owners where ID in, ayan, Gengar. So, si Gengar. So, ID is equals to, ayan, where ID in, ayan, Gengar, Ghost. So, select ID from tables. Ayan. So, dito, kinukuha natin yung ID where pet name Gengar. So, Gengar, ayan, equals Gengar. So, hanapin dito ni system muna. Then, makikita Gengar, ito. Tapos, ang i-output lang daw dito sa una, ayan, dito sa loob is yung ID. So, itong ID na to. So, ID, which is 1, 1, di ba yung value, in where ID 1 dito. So, table owners. So, hanapin nyo yung 1 dito, na table owners, which is si Ash Ketchum. So, sana nagigets nyo ha. So, first, inanap muna si Gengar. Ayan, Gengar. Since na ID yung nakalagay dito, so ID yung may output niya. So, ito lang yung output niya, 1. So, 1. Tapos, ayun, ang sabi dito sa row, ayan, select full name daw. So, full name lang mahahanap dito. Ma-output. From tables, owners, where ID in ID.
which is ID in 1, 'di ba? ID in 1 kasi 1 yung result nitong itong huling statement na 'to or nasa dulong statement na 'to. So, ID is equals to 1, which is ito nga, full name, and Ash Ketchum. So, ganun. Then, ayan ulit. So, same example lang din. Ganun lang din. So, you can explore na lang din para mas magets nyo. Then, ito naman, ano yung subqueries? So, ayun, gaya ng ginawa natin dito. Select ID from table pets. So, hindi lang siya isang select. Ayan, di ba may select na dito sa unahan. Then, meron pang select na ulit. So, ayun yung subqueries. Can be nested. So, ayan, may select na dito, may select pa ulit dito. Then, ayun, sabi ko sa inyo, pwede kayong mag-max from payments. So, ibig sabihin nito, select max amount. So, max amount dito. Hanapin natin. Amount from payments. So, ito, 1. Ito ba? Ito ba yung ito ata yung pinakamataas. So, since siya yung pinakamataas, hanapin daw rin dito kung ano yung, ano, kasi di ba pag nilagay lang natin max dito, ah, ayun, parang i-aano niya lang yung, aano niya lahat ng ano field. So, since, ayan, nilagay natin dito, ayan, max. So, kukunin niya muna kung ano yung pinaka-max, which is, ayan nga, amount lang ilalabas. So, ang magiging lagay dito is 120166. 120166. So, ayun, parang isa-satisfy niya na yung ano. Select customer number, check number, amount from payments, where amount equals to 120166. 120166 tong value na to kasi ayun yung na-select, di ba? So, ayun. Then yung subqueries naman. Ayan, subqueries are most frequently used with the select statement. So, totoo naman kasi siyempre 'di ba, 'pag nagse-select tayo, minsan pwede nating i-implement nga yung mga iba't ibang, conditions pa. So, if ever na need nating mas complex or if ever na need natin yung mga gano'ng scenario, which is nangyayari rin talaga at ginagamit din talaga minsan nga yung mga subqueries para siyempre ma-ano nga, ma-filter out talaga yung mga need lang talaga na tables or rows. So, ayun ginagamit talaga siya sa select lang. 'Yan, select. Ayan, so gaya gaya lang din nito. So ito yung pinaka-simple example ng subquery. Ayan. So, I think ayun lang. So yun natutunan niyo na yung inner join, yung mga outer join, left, outer, left and right. Pag left, 'di ba? Tapos pag right. Pag left, yung left lang na table, tapos yung ID nung nasa right na table. Tapos pag right naman, yung right lang na table, tapos yung ID nung nasa left lang na table. Cross joins, Cartesian plane. So, ayun, Cartesian plane. Ayun yung pinakatulong niya. Then, inner join. So, inner join yung frequently used or laging ginagamit. Sobrang dynamic din at sobrang ginagamit din siya talaga siya kapag magpo-program. So, ayun, bakit ulit natin hindi or bakit natin need na i-relational data or relational table, hindi lang hindi lang isang table na buo para syempre 'di ba mas madali siyang i-manipulate, mas madali siyang edit if ever at ayun, mas flexible siya. Kaya ayun ginagamit. So importante itong mga inner join statements kasi needed talaga siya if gagawa kayo ng system kasi hindi lang sa isang table kumukuha minsan, 'di ba? Minsan nag-add siya in more tables, not just into one, and minsan nag-show or gumagawa tayo ng table na minsan maraming gantong basta mas marami tayong nare-relate ng table sa isang value lang like yung kanina yung order, 'di ba? Maraming order, maraming isang order lang pero maraming items. So pwede kasing mangyari yung mga ganung bagay. Kaya ayun, importante talaga tong mga ano na to. So if gagawa kayo ng program and if ever na gusto niyo maging database so ayun. I think before, oo, nahirapan din ako sa kanya. Pero if you try to practice it in the lab or on creating your own syntax, 'di ba? Tapos analyzing kung paano lumabas yung value na 'yon. Madali siya. So, ayun, nandito na. Ito na, binigay ko na sa inyo yung mismong format niya, yung mga pagkasunod-sunod niya, kung kailan magkaka-condition, 'di ba? So, ayun.
You just need to analyze it or try it with on your own kasi doon ka matututo eh, or doon kayo matututo talaga in the technical part. So dito lang is yung mismong overview, mismong paano nangyayari, paano ginagamit, ganun. Pero if ever na you want to explore it, or if you want to learn the technical part or technical side, so dapat talaga ginagawa nyo. I'm not sure if, ayun nga, dapat sa lab, ayun, dapat dun yun siya natatry. So, I hope na natatry nyo siya kay sir. Kay sir. If ever man na may tanong kayo regarding sa lab or regarding dito sa lecture natin, just feel free to chat me or DM me. So, yun. Kasi, yun, gaya nung sinabi ko last meeting or last na yung tinanong ko kayo, importante kasi talaga siya at saka ginagamit talaga siya. Like, fundamental talaga siya. So, I think yun lang. Ayun lang naman yung gusto kong i-discuss for this. Siguro magtatagal din tayo dito kasi gusto ko talagang maging gets nyo ulit. Pero sana, di ba, may magtanong kayo. Unlike before na hindi kayo nagtanong sa akin. Yun, sana nakuha nyo talaga. So, yun guys. So, salamat. Salamat ulit. So,